Kamusta mga katropa? Sa tutorial na ito, tuturuan ko kayo kung paano magkabit ng alarm sa RE Badja 200. Ito yung tuktok na tinatawag sa India. Kinabitan ko na ito ng alarm dati pa, pero ordinaryong alarm lang. Ngayon, kakabitan natin siya ng two-way alarm. Papalitan natin yung alarm niya ng two-way alarm. At the same time, tuturuan ko na rin kayo kung paano magkabit ng alarm dito sa RE Badja 200. Okay mga katropa, sana may matutunan kayo at umpisa na natin kabit tong ating alarm. Okay? Mga katropa, huwag niyong kalimutang suportahan ang aking channel. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe upang makatanggap kayo ng tip tungkol sa pagwawiring. Okay naman mga tropa, kung malapit lang kayo sa Lingayen, Pangasinan, Artacho Street, pwede nyo akong sadyain dyan sa repair shop upang magpa-wiring kayo ng personal sa akin sa inyong mga motor. Okay mga sir, mga loads, mga troops, mga tropa. Sa tutorial na ito, tuturuan ko kayo kung paano magkabit ng alarm sa RE Badja 200. Ito yung popular na transportasyon sa India. Ang tawag nila dito ay tuk-tuk. Kinabitan ko na ito ng alarm dati pa, pero wala pa akong channel. So ngayon, kakabitan natin siya ng two-way alarm kasi ordinaryong alarm lang yung kinabit namin. At the same time, tuturo ko na rin sa inyo kung paano natin magkabit ng alarm. Una, luwagan muna natin itong dashboard niya para may angat natin ng kaunti para sa wiring. Okay? Basta lang Bizares Idol. Sabi nila, balang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At noong dumating ang aking panalangin ay hindi na maikutin ang pag-asang nahanap sa iyong mga mata at ang takot kung sakali ba ika'y mawawala. Sandy Oliverio, the best. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di ba sabi, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Sandy Oliverio, the best. At sa wakas ay Ang aking tanging ito na mga katropa, ito na yung aking nilagay na alarm. Ordinaryong alarm lang to mga katropa. So ang customer, papalitan natin siya ng two-way alarm. Okay? So niluwagan natin yung dashboard niya para maiangat natin ng kaunti lang para makita natin yung wiring niya. Masilip natin. Okay? So tatanggalin natin ang kanyang dating alarm, yung ordinary, at papalitan natin ng two-way alarm. Ito. Okay? So ipapalit natin tong kanyang two-way alarm. So i-organize ko muna yung wiring niya mga katropa, at tatanggalin ko muna yung dati niyang alarm. Ito, tatanggalin ko muna to. Okay? So tanggalin ko muna mga katropa. Okay, ito na yung ating alarm. Pinagtatanggal ko na. Okay? Ito yung wire niya, inorganize ko na yung wire niya, Ito.
Okay, so meron tayong tatlong split ng wire, no? Sa isang dulo, andyan yung ating magkakasama yung red, blue, at saka orange wire, ano? Okay, red, blue, orange wire. Tapos sa kabilang side naman, mga katropa, ay mayroon tayong kulay gray na wire, ano? Ito yung ating kill switch, ano? Okay. Sa kabilang dulo naman, meron tayong dalawang yellow wire at black wire. Mga katropa, itong installation ko na to ay 2-in-1 na, ano? Pwede sa fuel injected at pwede sa carb type, ano? Ang pinaka-importante, yung nasa likod ng motor ang tutorial ko, no? Kasi pwedeng fuel injected, pwedeng carb type, ano? So, hanapin nyo yung itong harness na to, yung sa susian ng badya, no? Ito yung mismong wire ng susian ng badya, no? Hanapin nyo yan, dyan tayo magtatap ng orange, blue, tsaka red, ano? So, dyan natin tatap yung sa susian ng badya, kung saan nyo ini-start yung inyong motor, ano? Okay, so umpisahan natin mag-wiring, mga katropa. Okay, unahin muna natin itong kulay red natin, ano? Ito yung ating red wire ng alarm, ano? Yung red wire ng alarm, no? Ilagay nyo sa solid wire ng susian, ano? Nakikita nyo? Yung walang stripe, solid wire siya na red wire, ano? So, dyan nyo ilagay yung alarm. Ibig sabihin, red to red lang tayo, ano? Red wire ng alarm, ilagay natin sa red wire ng ating motor. Okay? Mga katropa, itong tutorial na to ay 2-in-1 na, no? Pwede sa fuel injected at doon sa naunang RE200 na badya na carb type, ano? So, i-demo ko na lang doon sa bandang likuran. Ang magkaiba lang kasi yung kill switch, no? So, dalawa na lang i-demo ko doon para pwede nyo i-apply sa carb type at pwede nyo i-apply sa fuel injected. Huwag kayong mag-alala, kahit magkamali man kayo dun sa pulser, wala namang magiging problema dun sa wiring natin. Okay, mga tropa? So ito, yung red wire ilagay sa solid red wire ng ating alarm, ano? Okay, so nilagay na natin, ano? Okay. So, ayan na. Ang susunod natin, mga katropa, ay itong kulay orange na wire, ano? Sa orange na wire, meron tayong pagsasamahin dito, ano? Kung makikita nyo rito, mga katropa, meron ditong red na mayroong lining na white, red, white, stripe white, ano? ito yung sa green na yellow na mayroong lining na green, ano? So, yung red na mayroong lining na white, tsaka yellow na mayroong lining na green, pagsasamahin nyo silang dalawa. Tapos, doon natin ilalagay yung orange wire ng ating alarm. Okay? So, red with stripe white at green ay yellow with stripe green. Ito yellow with stripe green, ano? Na yellow na mayroong lining na green at red na mayroong lining na white. Tapos yung kulay orange ng alarm, pagsamahin nyo silang tatlo. Okay? Parang ganito. Okay? So, ayan. Yan. Okay, tapos iselyado na ng electrical tape. No? Iselyado ng tape. Okay, so iselyado muna natin ng electrical tape, mga tropa. Okay, iselyado natin mabuti, mga tropa, para hindi magdikit-dikit, okay? Gumamit kayo ng mga tropa ng Armac para sure yung dikit ng ating electrical tape, ano. So okay, ayan na yung ating red wire, no? Red wire ng alarm sa red wire ng motor, no? Tsaka ito yung ating kulay orange na wire. Okay? So, yan na yung ating dalawang wire, ano. Ang susunod natin, mga katropa, ay itong
blue wire ng alarm, ano, siya yung push button. Dito natin siya ilalagay sa red na mayroong lining na yellow, no? Red yellow wire ng ating motor, ano? Diyan natin siya ilalagay yung ating blue wire ng alarm. Ano? Yung red na mayroong lining na yellow, mga katropa, ay yung trigger ng starter relay para umandar yung motor, no? Yung umandar itong RE badya, no? So, dyan yung ilalagay, no? So, ulitin ko blue wire ng alarm, ilalagay natin sa red na mayroong lining na yellow. Ano? Tapos, isilyado na natin. Okay, mga katropa? At sana, mga katropa, itong tutorial ko, since na itinuro ko naman na sa inyo, kung nagbimekaniko kayo, sana napakinabangan nyo mabuti. At kung sariling motor nyo naman, sana magkaroon kayo ng sideline, mga katropa, no? So, sisiguraduhin ko sa inyo na lahat ng ituturo ko ay legit at tested ko na bago ko ituro sa inyo, mga katropa, no? So, ibig sabihin niya, mga katropa, hindi na kayo mag-aabono para mag-eksperimento, ano? Okay, so yan na yung ating red, orange, tsaka blue wire, ano? Naikabit na natin sa wire ng ating susian, ano? Pagkatapos yan, mga katropa, isilyado nyo mabuti para iwas grounded tayo at maganda tignan, okay? So, isilyado muna natin. Kung meron kayong mga katanungan, mga tropa, kung meron kayong katanungan tungkol sa tutorial na ito, pwede nyo akong i-message sa aking Facebook account, no? Ilalagay ko sa description yung aking Facebook account para makontak nyo ako kung sakaling may mga tanong kayo at naguguluhan kayo, no? Okay? So, next na wire natin, mga katropa, ay itong dalawang yellow wire, ano? Yung dalawang yellow wire, mga katropa, ay sa signal light yun, ano? So, hanapin nyo to. Ito yung hazard, di ba? Ito yung hazard ng ating RE badya, no? Sa likod ng hazard, makikita nyo yung socket na to. Okay? Nakita nyo? So, tanggalin nyo yan. Ito yung hazard natin. Okay? So, tanggalin nyo yung socket na yan, ano? Tanggalin nyo yung socket na yan kasi andyan yung dalawang signal light, ano? Yung kulay ng signal light natin ay light green tsaka blue, ano? Okay? So, light green tsaka kulay blue, color green, color blue na wire, ano. Meron tayong isang green dito na mayroong lining na yellow. Huwag yan, mga katropa, huwag yan. Ganun, tingnan mo yung kamay ko, huwag daw. Okay, nakita mo? Huwag to, yung green na mayroong lining na yellow. Ang kailangan natin ay blue tsaka yung solid na light green. Okay? Diyan natin ilalagay yung dalawang yellow wire ng ating alarm, ano. Kahit magkabaliktaran diyan, mga tropa. Kahit saan diyan, walang problema. Okay? So, ilalagay na natin tong isang, kulay yellow na wire ng alarm, ano. Walang problema kung magkabaliktaran man yung yellow wire, kung nasa kabila, o nasa blue, o nasa light green. Kahit saan diyan, mga katropa, walang problema. Basta mailagay nyo yung dalawang yellow wire. Okay, mga katropa? So, ilagay muna natin. Okay? So, itong tutorial na ito, mga katropa, paalala ko ulit, pwede sa carb type, pwede sa fuel injected, Parehas lang ang wiring sa harapan. Ang pinagkaiba lang ng wiring, ang magkaroon lang tayo modification, pero hindi naman delikado maski magkamali tayo, doon sa likuran ng motor, Andun kasi yung kill switch natin, Okay? So, itong isang yellow wire, dito naman natin siya ilagay sa light blue ng ating motor, So, ilagay muna natin, mga katropa. Okay? So, ayan yung ating yellow wire na dalawa, mga katropa, na ilagay na natin sa light blue na motor ng wire, light blue wire ng motor, So, ayan na ang ating dalawang wire, Okay? Pagkatapos niyan, isilyado natin, mga katropa, ha? So, ayan na yung ating dalawang wire. Gaya na sinabi ko, maski magkabaliktaran sila sa light green at light blue,
Pagkatapos niyan, iselyado na natin ang ating ginawa, ano? Napaka-importante kasi mga tropa na pagkatapos natin gawin ay iselyado ang ating wiring. Okay mga tropa, yan ang ating dalawang dilaw, ano? Selyado na at malinis na. Susunod natin ay itong black wire ng alarm, ano? Ang black wire ng alarm ay ground, no? Ground siya. Saan natin ilalagay yung ground? Dito sa wire na mayroong wala pa pinapakita. Dito sa black na mayroong lining na yellow, no? Ayun yung ground ng badya, no? Lahat ng badya, ang ground niya black na mayroong lining na yellow, no? So ayun yung ground niya, no? Diyan natin ilalagay yung black wire ng alarm. Okay? So black wire ng alarm ilalagay natin sa black na may stripe na yellow. Okay mga tropa? Diyan natin siya ilagay. Okay? So yan. Ayan yung ating ground, ano? Okay? So iselyado na natin. Mga katropa, maraming salamat sa suporta na ibinigay nyo sa akin at naabot ko na yung requirements sa YouTube, ano? Sana patuloy nyo ang suportahan mga tropa. Huwag nyo kalimutang i-share yung aking mga tutorial para naman ma-view ng iba at lumawag pa ang ating channel mga katropa para magtuloy-tuloy pa tayo. Okay? So ayan na yung ating black wire, ano? Yan, ground yan, ano? Black wire ikabit sa black na may lining na yellow, ano? Okay, so ito yung ating gray na wire, no, ng alarm. Ito yung kill switch mga tropa, no? Kill switch to. Ito yung pag ninakaw yung motor mo, pwede mo mapatay gamit ang remote kahit nakasusi, ano? So ito, papakita ko lang sa inyo. Ito yung gray ng alarm, ano? Yung ating bagong alarm, ito yung gray niya. Pero nagpagapang na ako mga katropa ng wire papuntang likuran, no? Papuntang pulser ito. Ito yung dating alarm na gray, no? Pinagapang ko na. Sumasabit Okay? May sabit talaga. Okay, pinagapang ko na, no? Pinagapang ko na, no? Yung nagpagapang na ako ng wire papuntang likuran, no? Tapos diyan natin idudugtong yung gray na wire ng ating alarm, no? Yung gray na wire ng ating alarm ay ayun yung ating pulser, ano? Ayun yung i-connect natin sa pulser para mamatay yung motor, no? So kung nakikita nyo, tinuturo ko, nagpagapang na ako ng wire papuntang likod. Okay? Ayan. So ilalagay na lang natin tong ating gray na wire, no? Ayan. Okay? So ganyan gawin nyo, magpagapang kayo ng wire hanggang likuran, no? So ilalagay ko na yung gray na wire, no? Okay, so andito na tayo sa likod mga katropa, sa likod ng motor. Ito na yung tinutukoy ko sa inyo na ito yung gray na wire na pinagapang ko na, no? So ito yung gray na wire, no? Tapos ito yung ating pulser mga katropa, no? So applicable to sa fuel injected tsaka carb type na Badja RE200, ano? Kahit magkamali kayo ng type top dito, walang problema kasi pulser lang to, walang mangyayari sa wiring, ano. Babaliktarin nyo lang kung sakaling hindi umandar, baliktarin nyo lang, ano. Okay, unahin muna natin itong pang carb type, no. Itong gagawin ko pang carb type, no. Yung gray na wire ilagay nyo sa green na merong lining na white, no. Diyan nyo ilagay yung ating gray na wire, no, galing harapan, yung pinagapang natin, no. Tapos iselyado ko muna. Mamaya babagbagin din natin yan mamaya para i-demo ko rin kung paano naman ikabit sa fuel injected na RE Badja 200, ano. So ang ginagawa natin dito ay pang carb type muna na kill switch. Pero kung carb type ka at hindi umobra to, pwede mo namang baliktarin sa kabila, no. Dalawang option mo. Kahit anong gawin mo rito, okay lang, ha. So umpisa na natin. Bago ang lahat mga katropa, kailangan natin ng ito, yung relay na to, no. Nabibili to sa mga electronic shop, sabihin nyo lang relay, no, o kaya screenshot nyo na lang to, ipakita nyo to, ganitong relay, ano, 90 pesos to, no, na relay. Walang pinagkaiba to sa horn relay, no. Ito mas maliit lang na relay ang ginilagay natin, ano. So pag-aaralan muna natin kung anong function ng relay na to, ano, pag-aaralan muna natin. Okay? Okay, so dito sa relay meron tayong trigger, common, tsaka normally
open, no? So, i-set up ko muna yung ating ano. Okay, so umpisa na natin mga katropa. Itong dalawang wire na to mga katropa, yung black tsaka red, kahit magbaliktaran yan mga katropa, kahit magbaliktaran yung wire na yan, walang problema. Kasi kung napapansin nyo, yung trigger siya dun sa sign symbol niya, ipapakita ko sa inyo yung symbol niya, trigger siya, no? Ito naman yung isa, yung sa gitna nilang dalawa ay common, no? Okay, so itong dalawang hawak ko na wire ay trigger lang siya, no? Ng 12 volts. Tapos ito naman ay ating normally open, ano? So ipapakita ko kung makikita niyo yung symbol niya, yung black tsaka red, no? Trigger siya. Maaring yung black sa kaliwa, maaring yung red sa kaliwa, o vice versa, kahit saan dyan. Kahit magpalitan yung dalawang yan, ang importante, yung dalawang gilid na to, mapasukan nyo ng 12 volts para matrigger natin yung relay, no? So, ayan yung ating normally open naman, ano? So, pag na-trigger nyo, pupunta sa normally open yung common, okay? Basta, gayahin nyo lang yung pwesto ng ginagawa ko, ano? Okay, ito para sa curve type to, mga tropa. Para sa curve type, okay? Itong normally open, mga katropa, ilagay nyo dito sa white na mayroong lining na red, ano? So, ilagay muna natin, ano? Mamaya, i-open ko naman uli yung tape na to para na naman i-demo ko yung pang fuel injected naman, ano? So, kung maalala nyo kanina, yung gray wire na pinagapang natin, nilagay natin sa green na mayroong lining na white, ano? Tapos, yung normally open ng ating relay, inilagay natin sa white na mayroong lining na red, ano? Para ito sa mga curve type na RE badya, kasi yung naunang RE badya curve type siya, ano? So ayan. Okay? Mamaya babagbagin ko ulit yung tip na yan para ipakita ko naman yung pang fuel injected, ano? So yung normally open natin nakalagay sa white na mayroong lining na red, ano? Kung nakikita nyo. Tapos ito naman yung pinagapang natin na gray wire, ano? Para sa curve type yan, ha? Okay? So, ayan. Susunod natin, mga katropa. Balutan muna natin to kasi may nag-expose. Pero babagbagin ko rin mamaya, kaya wala rin kwenta pala yung pagbabalot ko dyan. Pero at least, nakita nyo na kung gaano tayo kasensitive sa kunting expose lang ng wire, ano? So, okay lang. Magpapagod tayo ngayon. Okay, so ayan, ano, ito yung normally open ng ating relay, ano, sa white na mayroong lining na red. Okay, nakikita nyo, ayan yung normally open. Okay, tapos ito yung common natin, ano. So pag na-trigger mo yung relay, yung common pupuntang normally open, isusupply niya kung anong connection mayroon sa common, ano. So saan natin ilagay yung common? Doon sa gray, doon sa kill switch, ano. Yung pinagapang natin na gray, no, doon natin ilagay yung common, no? Nakita nyo, yung pinagkakagitnaan ng pula at itim ay yung ating common, ano? So, ilagay nyo dyan sa, ano, sa kulay gray ng wire ng alarm, ano? Yung pinagapang natin, dyan nyo ilagay yung common nya, ano? So, ang mangyayari, pag nag-trigger yung relay natin, since na yung gray, dinirect niyang sinuplayan yung green na mayroong lining na white, tapos pag nag-trigger yung alarm natin, pag nag-trigger yung relay natin, yung gray, susupply naman niya yung normally open para may trigger naman niya sa white na mayroong lining na red, ano. Tapos yung ating yung ating black wire ng relay, isama rin natin sa gray, ano, para sabay silang, kasi ang output ng gray ng ating alarm is ground, ano. So, isabay nyo rin dyan kasi ground din yung lalabas sa gray para masupplyan niya yung ground yung relay natin, ano. Okay? Tapos, isiliado na natin. Sa fuel injected, no, huwag na natin tatanggalin to. Siliado muna to, itong ginagawa natin ngayon kasi hindi na tayo magbabagbag dito, ano. Gagalaw lang tayo doon sa white na mayroong lining na red tsaka green na mayroong lining na white, ano. Tapos, next natin, yung kulay pula natin ng relay. Yung kulay pula ng relay, mga katropa, ay ilalagay natin sa positive, ano. Saan makikita yung positive? Dito, malapit lang sa kanya, no. Ito. Itong dalawang to ay positive, ano. Yung positive dito ay mayroong kulay na
red na mayroong lining na orange, no? Ayan yung ating positive na wire. Okay? So, dyan yung ilalagay yung positive ng ating relay, ano? Kaya, ibig sabihin, yung positive nakakabit, yung positive ng relay nakakabit dyan. Tapos, naghihintay lang siya ng trigger ng ground. Sino magti-trigger ng ground sa relay? Yung alarm ang magbibigay ng ground sa relay. So, pag nag-supply ng ground ng alarm sa relay, matitrigger na yung relay natin. Yung gray na wire, pupuntang common, tas common, papuntang normally open, papuntang white na mayroong lining na red. So, isa-shutdown niya na yung motor kung sakaling ninakaw o gusto nyong patayin, ano. Okay, so nailagay na natin yung red ng ating relay, no? Ayan yung positive. Isilyado nyo mabuti mga tropa, kasi positive yan, ha. Isilyado nyo mabuti, tapos ano nyo na. Okay, so ayan, nailagay na natin yung ating relay, ano. So ayan yung para sa curve type. O depende rin, kung hindi kayo gumana dyan, gawin nyo ulit itong isa pang process ng kill switch, ano. So ituturo ko rin sa inyo kung para sa fuel injected, no. Itong susunod na process natin mga katropa ay fuel injected, ano. Babagbagin ko uli yung mga tape na yan, pero hindi na sa relay. Doon lang sa green na mayroong lining na white, tsaka yung red na white na mayroong lining na red, ano. Okay, so binagbago uli mga katropa, no. So yung iba, wag niyo nang babagbagin, katulad nung common, black, tsaka yung black, wag niyo nang babagbagin to. Ito, wag niyo nang tatanggalin to, ano. So ang gagawin natin, kung fuel injected ka, pagpalitin mo lang, no. Kung itong gray natin, kanina nasa green na mayroong lining na white, yung gray ng alarm, ilipat mo sa white na mayroong lining na red, ano. Tapos yung common natin, kung kanina andito sa white na mayroong lining na red, ilipat mo lang siya sa green na mayroong lining na white. Ganun lang siya mga tropa. Ganun lang ang gagawin mo, no. Ganito lang ang gagawin nyo. Pag hindi ka umandar dun sa unang tutorial na trigger, no, i-reverse mo lang siya. Ganun mo lang siya. Ilipat mo lang siya, under siya, ano. Importante yung dalawang yan, susuplayan mo ng galing ng ano, ng alarm, ano. So ganyan lang ang gagawin nyo. So testing na natin. Okay? So umandar na yung motor natin at pwede na natin patayin na. Okay? So isa pa. Okay mga katropa, ano. Pagkatapos niyan, isilyado nyo na yung ating ginawa, ano. Sisilyado nyo na. Tapos subukan na natin sa harapan, ano. So okay, sana na-gets nyo, no. Silyado na natin. Okay mga katropa, ito na yung finished product natin, ano. Yung ating pagkakabit ng alarm, ano. So kung meron kayong hindi maintindihan, i-playback nyo lang uli yung ating tutorial, ano, mga katropa, para maintindihan yung ating ginawa, ano. Okay? So, okay na ang ating ginawa, no? Sana may natutunan kayo mga tropa at magamit nyo sa panghanap buhay nyo, ano? God bless mga tropa at ingat sa pag-wiring.